This call is now being recorded. Let us pray. Panginoon, maraming salamat po sa ibinigay ninyo panibagong pagkakataon upang kami ay matuto. Salamat sa pagkakataong maipatuloy namin ang aming pag-aaral sa kabila ng mga pagbabagong dulot na kinakaharap namin Gabayan ninyo kaming lahat na mag-aaral upang malinang ang aming isipan at maunawaan ng lubos ang anumang leksyon na itinuturo sa amin. Gabayan din naman ninyo ang aming mga guro na patuloy at walang sawang nagbibigay inspirasyon at gumagabay sa amin sa kabila ng kinakaharap naming pagsubok. Sayo ang kaluwalhatian at aming pagsamba. Panginoon namin Diyos, sa pangalan ng iyong anak, na aming tagapagligtas. Amen. Amen. Okay, muli na sa ating lahat. At mapagpalang araw. Yan, today is January 18. Okay, so isang araw na naman na magkakaroon tayo ng pag-uusap tungkol sa bagong paksa. Pero kamukha na sinabi ko kanina, ang paksa na pag-aaralan natin sa araw na ito ay uh, kadugtong o yan, or pagpapatuloy siya ng ating nakaraang pinag-aralan na uh, pabula. Okay ba? So, napag-aralan natin at napag-alaman natin uh, kamukha na sinabi. meron kayong meron na kayong dating kaalaman tungkol sa pabula. Okay. So, kung babalikan lang natin ng kaunti, ano nga ba ang pabula? Yan. So, sana okay ang ating, ano, nating ating communication. Sana hindi ako nag -log. At naiintindihan yung maayos sa aking boses. Yan. Okay. So, ano nga ba kasi ang pabula? Anyone? Ano yung katangian na ito? Siyempre, isa itong panitikan, di ba? Ano yung pagkakaiba niya sa iba pang uh, sangay or uri ng panitikan? Na ating napag-aralan na noong unang quarter or makahan. Anyone, ano ba ang katangian ng uh, pabula na kaiba sa ibang uri ng panitikan na ating napag-aralan? Anyone? Anyone. Anyone po. Yan wala wala kayong natatandaan. <laughs> Lastik pa lang 'yon and Sige, magtatanong, magtatanong tayo. Aaron, ikaw, ano yung natatandaan mo tungkol sa pabula? Aaron. Isa po sir, sa mga pinakamatandang panitikan. Yan. Isa siya sa mga pinakamatandang panitikan. When we say pinakamatanda, yan, matagal na. Yan. So, ibig sabihin, siya yung mga isa sa mga una. Yan. So, kung ang ibang bansa, meron silang, di ba, ang Hapon, meron siyang tula na tinatawag natin haiku at tangka na isa sa mga pinakamatanda. Yan. So sa part naman ng Korea, yan, ang pabula naman ang uh, sinasabi na uh, matanda or sinauna, pinakaunang sangay ng panitikan na nalikha sa kanilang bansa. And then siyempre later on, ang Pilipinas nag-adapt siya. Meron din siyang sariling mga halimbawa or mga katha or mga akda na isang uri din ng mga pabula. Kilala nyo ba si Pagong at si Matching? <coughs> yan. So, mga halimbawa lang ito ng pabula sa Pilipinas. Yan. Si Pagong at si Matching, si si sino ba? Si Tipaklong at si Gagamba. Di ba? Kung nabasa nyo ito yung yun, elementarya kayo. Di ba? Nakakawiling basahin yung mga yan. Okay. Maliban doon sa binanggit ni Iron, ano pa ang katangian ng ang mga tauhan po. Sino yan? Sino yung nagsasalita? Libertine po, sir. Sin. Okay. Libertine po. Ah, si Libertine. Kala ko sin Okay, Libertine. Ang mga tauhan po ng kwento ay pawang mga hayo. Yan. So, yun yung pinaka, ano niya, pinaka, kumbaga, distinction. Ito yung pinakakatangian. Ito yung pinaka kung baga trademark ng pabula. When we say pabula, yun nun, hayop. Yan. Mga hayop ang mga paunahing tauhan. Minsan, pwede silang puno, di ba, na naka, nakaka-interact nila, nakaka-usap nila yung mga hayop. Yan. Usually, sa, na, sa kapaligiran, sa environment, makikita yung mga tauhan. Yan. Kaya usually, ang setting, setting ng mga, ng mga pabula sa gubat, yan, sa farm, yan, di ba? Sa likod ng bahay. Yan, kung saan naninirahan yung mga hayop. Yung natural habitat nila. Okay? Ng mga hayop. Okay, maliban doon, meron pa bang may... Yan, sinaunang pastikan, uh, hayop daw ang kanilang ang pangunang tauhan. Maliban doon, meron pa ba? po, Yan, Althea. Okay, thank you. Ang sabi ni Althea, ang kwento daw ay pawang kathang isip lamang. Okay, siyempre, so, sa totoong buhay, hindi naman talaga nagsasalita ang mga hayop. No? Ako hindi pa na-try nakausapin ng mga hayop. Ewan ko lang sa inyo. Yan. Sumagot ba sila? Yan. So, baka sasabihin nyo, yung loro. Sir, bakit nagsasalita yung loro? Yan. Parot. Tama ba? Loro and parot. Same lang ba yun? Yan. Yung mga parot. Diba? Yung ibon. Yan. Uh, nagsasalita sila pero hindi sila nakaka-interact, di ba? Kung ano lang ang naririnig nila, na palaging naririnig nila, yun lang yung nagagaya nila. Pero hindi ka mukha sa tao, pwede kang mag-interact talaga. Yan, tanungin mo sa, sasagot siya. Yan, so spontaneously. Pero ang hayop na loro, yun, isa sa mga nagsasalita na hayop, <coughs> excuse me, uh, yon kung ano lang ang lagi nang naririnig yan. yung kumbaga na feed sa kanya yan yun, yun lang yung nababanggit uh, niya okay so yon so katangisip lang yan wala naman sa totoong buhay na nagsasalita na hayop yan so sa kwentong pabula parang silang mga normal na tao kung kumilos yan okay so very good yan maliban doon meron pa bang may dadagdag meron pa ba <coughs> Zia. Okay, Zia. Pupulutan din po so, ng aral. nag, ano ka, naglalag. Zia. Oh, si Kit, nag-raise ng hand yata si Kit. Isang maikling Kit? kata na nagbibigay ng aral. Pakiulit, Kit, di kita narinig. Isang maikling kata na nagbibigay ng aral. Yan. Isang ma maikling kata yan. So, di ba, meron tayong tinatawag na maikling kwento. Alam natin yung katangian ng kwento. Isang basahan lang siya, isang upuan. Ganon din yung pabula. Para siyang uh, maikling kwento din. Maikli lang siya. Hindi sa kamukha ng mga nobela o mga epiko na napakahaba. So, ang pabula, isang upuan lang siya. Then, kamukha ng maikling kwento. Pero, yan, isang katangian na kamukha ng maikling kwento, ito'y naglalaman ng mga gintong aral kapupulutan ng mga magandang asal na matututunan natin bilang isang tao. Okay? Okay, maliban pa doon, yung iba naka ano sila, naka-off yung camera nila, hindi ko nakikita. Mm -hmm. Ayaw nilang magpakita, ewan ko bakit. Mm -hmm. Anyone? Yan. On ng camera, banta, akakita uh, kayo nga. Yan. Wala na? Wala na ba mga idadagdag? Sir? Okay, libertine meron pa. Oh, sige. Ano pa 'yun? Libertine. Ang itinuturo po ng pabula ay tama, patas, makatarungan at makataong ugali at pagtititimo sa ating kapwa. Yan. So kabutihan, yan tama, patas. Yan so ang uh, usually sa pagbabasa natin ng ano ng uh, an tawag dito ng mga hayop, yan ng mga katangian ng hayop sa pabula yan makikita natin yung kaugalian nila. Usually kasi bawat hayop, di ba, yung, yung sa gawain ninyo, di ba, yung sa badang huli, yan, uh, pinaguhit ko kayo ng uh, hayop, yung, yung tulad sa inyong sarili. Uh, do, sa bawat hayop, meron tayong distinction or distinct na uh, pagkakakilanlan sa hayop na yon Dahil sa kanyang ugali or characteristic. Yan, di ba, kapag sinabing uh, Uh, tigre, mabangis. Yan. Kapag sinabi nating aso, kaibigan, mabait, maamo. Ganon din ang pusa. ba? Diba? Ahas, tuso. Yan. So, may mga ano, may mga ano yan. Kung baga, pagkakakilala. Okay? So, dun sa nabanggit ni Liberty, yan. So, merong, merong, ah, uh, uh, dito, tauhan sa pabula na tinatawag din nating protagonista at antagonista. Diba? Yung bi, kung sino yung bida, sino yung mabait, at sino yung uh, baga, kontra or nagpakita ng kasamaan. Ayan, so, sino ba yung gagayain sa dalawa? Okay? Ayan. Kamukha dun sa ating pinag-aralan na uh, ang tawag doon, ang hatol ng koneho di ba? Sino-sino kasi yung mga tauhan, magbigay nga ng isa, Renzo, Renzo. Ayan. May pa yung Renzo. salamat yung po. Sino? Yung lalaki. Yung lalaki, Renzo. Ano yung, ano niya? Ano yung, kumbaga, uh, ano yung naging role niya? Ano yung ginampanan niya sa pabula? Ang lalaki. Nung kung, Nung yung, ano, tigre. Ano na? Pakiulit? nung tinulungan niya po yung tigre. Yan. So, yung tao, sa yung, di ba, naglalaad sa, sa may kakahuyan, sa may gubat. Yan. And then, bigla niyang narinig. Yan. At nakita yung tigre Yan. na nahulog sa malalim na ukay. Okay. So, thank you, Renzo. Isa pa? Tino, sino? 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 Ana. Ana Sofia. Yan. Magbigay ka pa ng isa. Di ba lima yun? Yan. So yung sabi ni Renzo, yung tao daw. Yan. Si Sofia. Sira yata yung microphone ni Sofia. O si ano na lang. Kathleen. Rebuyas. Magbigay ka pa ng isang tauhan doon sa binasa nating ano? Yung tigre po. Tigre. Okay. So si tigre, ano yung kanyang ginampanan? Sakim po siya doon. Sakim siya. Bakit siya naging sakim? At tapos po siyang tinulungan ng lalaki gusto niya po siyang gusto niya pong kainin yung lalaki Oo oh, oh, yan. So da, wala siyang utang na loob kahit nangako siya 'di ba nangako siya uh, na hindi niya kakainin or hindi niya sasaktan yung lalaki basta tulungan niya lang ito yan, pero hindi ito tumapat sa kanyang binanggit or pinangako sa tao okay So, naging sakim siya, tuso, yan. Mapanlin lang na hayo sa ating binasang uh, pabula. Okay, so, pangalawa yon Pangatlo, sige nga, magbigay pa ng isa. Larry Jan? Sir? Si Larry Jan. Si Larry Jan muna. Baka po, sir. Si Baka. Okay. Bakit si Baka'y napili mo niya? Ano yung, ano niya, ano yung ginampanan ni Baka doon sa ating sa ating pabula? Nilagpasan na lang po yung tao tapos po pinagpatuloy niya lang po na, na sinabi niya po na lang po yung tao sabi po sa kanya sabi po niya. Sabi niya. Yan. Sino ba yung unang-una? Sino ba yung nauna? Si uh, yung tao po. Yung tinulungan. Hindi, hiningan ng payo, hiningan ng suweston. Si yung puno po. Yan si, sino yung pangalawa? Si Ay, aling one na eh. Yan. Sino yung pangalawa ni Ari Jan? na po balo, sir. Isipan kayo po. Eh, isip niya. Okay. Yan, pangalawa si Baka. Yan, Larry Jan. Yung binanggit mo siya, di ba? Yan, pangalawa si Baka. Okay, so si Baka doon ay hiningan siya ng question at yun nga, ang sabi niya, inin na lang ng ng tiger, <laughs> ng tigre, yung tao. Okay, thank you Larry Jan. Sige, another one Shin. Shin Irene. Sorry, si Coneho. Okay, Shin. Huwag mong kagad patayin, Shin. Eh, eh mayayariin kaya kang sasabihan. uh, ano yung ginampanan ni Coneho, Shin? Shin, I read. nagbigay na pangatlong hatol. Tapos nag... Yung, ano po, nagbigay ng solusyon sa problema nila. Yan, very good, Shin. Siya yung nagbigay ng pangatlong hatol. At sa at, hatol na yon siya yung pinaka bagan nagbigay ng matalinong ano suggestion di ba yan naisip niyo ba yung naging ano niya naging hatol niya na, naisip, pumasok ba sa isipan niyo yon na ganun yung magiging hatol niya di ba hindi ako din nabigla nung una kong itong binasa noong nakaraang panahon yan dati kasi tinuturo ko na talaga yung grade 9 Filipino so nung namangha ako sa ano niya di ba sa talino sa wisdom ni ni Conejo, di ba? Sino'ng isip noon na sige nga balik tayo sa ating pwesto, balik balik nga kayo sa pwesto ninyo at doon ako magkakaroon ng desisyon kapag nakabalik na kayo sa <laughs> sa pwesto ninyo. 'Di ba? Namangha din ba kayo sa ano niya, sa naging ano niya, hatol niya? Parang ako lang ang namangha. Yan. Namangha din kayo? Sana namangha din kayo. Ano o oh, kayo, basic lang sa inyo 'yon. Yan. So, nakakamangha. And then yung another, si Puno, na kamukha ni ano ni Baka. ang sabi niya, sige, Baka, Tigre, kainin mo na ang taong 'yan, di ba? Walang kwenta. <laughs> yan. So sa ating nabasang pabula, yan nakita natin ang uh, pagkikipagsapalaran ng tao doon. Nandoon merong tao uh, dahil nga yon gusto niya lang na tumulong gusto niyang tulungan si Tigre dahil likas, di ba? Sa tao, likas ang pagiging matulungin. Yan, lalo na mga Pilipino. Pero ko koreano yun, syempre. Korea galing yung kwento. and So, likas sa tao ang pagkakaroon ng busilak na puso. Yan. Kapag may emergency, yan. merong kapahamakan, yan. likas sa kanya. Kung baga, response ng tao na tumulong siya. At yun nga, dahil nga, may una, natatakot siya kasi Tigre yun eh, di ba? Uh, alam naman natin yung tigre mabagsik, mabangis. Ayun, maari kanyaang uh, saktan. Pero dahil yun nga, nagkaroon sila ng usapan, hindi sasaktan ni tigre yung tao. Kaya na ito, natulungan niya ito. Pero hindi nangyari yung usapan. Doon. at yun nga, gustong kainin ng tigre yung tao. Pero nakita nila na merong puno doon, nakasama nila puno ng pino. yan sa pagkakaalam ko ang puno ng pino, yun yung pine tree. Yan. Kung nakapunta na kayo sa Baguio, yan. pine tree. So, kung alam niyo yung itsura ng pine tree, yan. amoy, di ba, kung nakarating kayo sa Baguio. Yan. So, hiningan nila yun ng, kumbaga, hatol. Ano yung magandang gagawin? Ang hatol niya ay, yun, kainin na lang ng tigre yung tao. Pangalawa, yan, humingi sila, nakita nila sa baka, at yun nga, hiningan ulit. Ganon din, gusto ng baka, hatol ng baka, na kainin ng tigre. Yung tao. Yan. At yun nga, malapit na nang kainin ng tigre. Ngunit, yun, nakita nila na palokso-lokso si Conejo. At humi humi humiling ulit si tao na, na, ang tawag dito? Na hingan ulit si Conejo ng hatol or john At yun nga, nangyari. Yan, nagbigay ng hatol si Conejo. At ang request niya, sige nga, balik kayo sa, sa posisyon nyo bago nangyari ang problema yung mga yung posisyon niya yun, noong hindi pa tinulungan. 'Di diba? At yun nga nagtagumpay ang tao. Yan. At naging maganda ang kinalabasan. Yan. So bumalik na lang sila. So kung hindi tinulungan ng tao yung yung tigre, hindi nagkaroon ng problema. Yan. So bagay sa tigre yon kasi yun nga, hindi sa marunong tumupad sa kanya pag Meron ba tayong natutunan sa ating napag-aralang ano, pabula? Meron ba ang natutunan? Ayan. Ikaw, J. Mark, ano yung natutunan mo doon? J. Mark. Gamboa. Oo, uh oh, J. Mark. Ano yung natutunan mo sa ating napag-aralang pabula? Huwag maging sakim. Huwag maging sakim. Bakit ba? Bakit ba hindi kailangang maging sakim? Kasi hindi matutuwa yung tao iyo. Yan. So, masama ang pagiging sakim at hindi magi hindi matutuwa ang mga tao. Yan. Magi, naman kapag sakim ka, yan, pikasaman dahil ka ding tao makapaligid kaya pa. Yan. So, dapat, laging mapagpigay at yun nga, i-respeto natin yung kapwa natin. Okay? next, sino pa? January, ka, January. Ano yung natutunan mo sa ating binasa? Na, pag tumupad ka, sa kailangan mong gawin sa... yeah Kapag nangako, kailangan tuparin. Yan. Marunong dapat tumupad sa usapan. and Very good, January. Okay, another. Meron pa ba? Angelica Benko, ikaw, ano yung natutunan mo? Na, ano yung aral na napulot mo doon sa ating pag-aralan? Huwag pong makinig sa mga maling gawain po. Dapat po sumunod po yung kung ano po yung tama, yun po dapat yung gawin mo. Yan, very good. Yan. Maari kang humingi ng advice, di ba? Humingi ng suggestion sa iba. Pero tayo bilang isang tao, meron tayong sariling pagpapahalaga. Yan. Alam natin yung tama at mali, di ba? Pero ang tao kasi, ewan ko bakit ganun. Yan. Alam na nilang mali, pero ginagawa pa nila. <laughs> Yan. So, very good. Uh, yes, Angelica. Yan, very good. Mm, mm Dapat gawin yung tama at naaayon. Yan, alam naman natin yung tama. Ang tao meron siyang konsensya at alam niya yung difference ng ng tama at mali. Okay? Meron pa bang may dadagdag? Meron pa ba? meron o oh, wala? Yan, maging matalino kamukha ni Koneho, di ba? Mag-analyze muna tayo bago magbigay ng ng suggestion or hatol. Yan, wag basta-basta magbigay ng ano, suggestion. Okay? Joshua Gabriel, ikaw, may may dadagdag ka ba bang ano, aral na natutunan sa ating ating pabula? Joshua. Hindi po lahat ng ano po siya. Yung pong nangako po. Ano, na, mapagkakatiwalaan mo po siya. Yan. So, hindi lahat ng tao na pagkakatiwalaan. So, do doon ang tigre yung hindi na pagkakatiwalaan, no? Yan. So, hindi lahat dapat pagkatiwalaan natin. Tama yun. Tama naman. Pumili lamang ng mga taong pagkakatiwalaan. Yan. Lalo na sa mga, sa inyo, kabataan pa kayo. So, marami pa yung mga makikilalang tao. Yan. Hindi ko naman sinabi maging choosy o mapili, pero dapat kilalanin. Yan. Alam, alamin natin kung ang mga kinakasama ba natin ay magtudulot ng kabutihan sa atin. Yan. Good influence pa sila or bad. Yan. Diba? Ang ganda nun nung binanggit niya ano, ni Joshua. Okay. All in all, yan. So, dapat, yun nga, ang ang paggawa ng mabuti kasi ay sinusukluyan ng mabuti. Yan. At ang paggawa ng masama, yan, merong ano yan, karma or consequence. Consequences. Kung ano ang tinanim mo, so yung aanihin. Okay ba? Yan. So, yun po ang ating napag-aralan. Okay, punta tayo doon sa ating... Yan, medyo making serious ta rin eh. <laughs> yan. So, punta tayo doon sa ating LAS for this week. Or ano bang tawag sa LAS? Learner's Activity Sheet. Yan. Sa week 3 na tayo. Tama? Okay. So, share lang. Meron tayong mga limang gawain yata dito. At kakaunting karagdagang kaalaman. And then, yun yung isasakato para nyo sa week na ito. Kamukha na sabi ko, ito ay kadugtong or pagpapatuloy ng nakaraang ano natin, uh, aralin. Uh, simple na lang siya. Parang sa ating previous lesson. Okay, sana mabilis ka laptop. Ito, ako. Wait lang. Open ko lang and then i ko para makita nyo, syempre. Okay. Ayan. Merong bisita si Ana. Si Kathleen. Ay, si Shin. Kapatid mo yun, Shin? <laughs> Wala. Hindi nag-open yung ating PDF. Ayong laptop ko. Kaya natatagalan ako sa link eh. Medyo matagal ano siya. Naglalag siya. Mabilis naman yung internet. Wait lang po. Ayan, open ko na. Ayan, so ito ay pagpapatuloy ng ating lesson last week. Wait. Waiting, waiting. mas nadadalian ba kayo sa mga ano natin ngayon, sa mga lesson compare sa quarter 1? Mas madali, no? Konti lang, 'di ba? Kung LAS yung ginagamit. nag-agree ba kayo? Or babalik natin doon sa module. Mas gusto niyo yung nasa challenge kayo. Yan. Arman, ikaw. Mas gusto mo yung mga LAS lang or yung module? Yes, sir. Anong yes mo? Yung LAS po, sir. Mag-module mag tayo ulit? Hindi po. Okay. Wait lang. Ah. Oh. Sorry po sa interruption. Wait lang. Kinanin yung laptop ko. Arman, hindi ko narinig yung sagot mo. Ano, babalik tayo sa module? Hindi po. Hindi. Mas okay yung LAS. Yes, okay. sir. Okay. Uh, di, sige. Yun yung gusto nyo. Anong problema? Pusa. Okay. Ba't ayaw ma-open talaga? So, yon Sa so, gawain one. Wait lang. Mas okay kasi nakikita niya siya. Ayaw mag-response. Wait lang po, ha? Ito na. Madali lang lang ito. I-discuss ko na lang kung ano yung gagawin. And then, pwede na yung magkape at magobra. Ayun, okay na. Share, share ko lang. SKL. Ayun talaga, window, window. Okay. Sa ibang subject, nag-LAS -LA, lang din ba yung ginagamit nyo? Sa English, LAS din, ma? Nice. Lahat? Lahat na? Nag-LAS na? or meron pang sa module? Sa yung sa AP, science, sir, module pa po. Module pa rin. So, lahat pinapagawa. pinapagawa Pero ba? may, may ano, sir, may merong mga hindi pinapagawa. Okay. So, parang at least, di ba, may... Buti ko na, na di-discuss nyo eh. Na, pag discuss yung teacher sa inyo at least dahil na sa math 'di ba kung hindi di discuss yung math paano niyo sasagutin ah yung ano yung sa science science ata may din computation ganyan 'di ba at least sa Filipino in English medyo madali kasi dahil kapag binasa niyo maintindihan niyo na pero sa math kahit ako din may kung gano'n. May nakikita na ba? Wala pa din, di ba? <laughs> Wait lang, naglalag. Yeah. Pero at least uh, habang ano, habang ang tawag dito. Yan. Habang tumatagal, nasasanay na rin naman. Okay po. Yan. So ganito ang ating learning activity sheet sa ating week 3. Yan. Pabula pa rin at may kaugnay kaugnay ang paksang iba't-ibang ekspresyon sa pagpapahayag ng damdamin. Yan. So, sa so, pagsagot po, don't forget to write your name, yung year and section or grade and section, yung date, and then yung pangalan ng teacher. Sa so, lahat ng subject ito, yan, dapat nandyan yung informasyon na. Ayan, para hindi mawawala. Okay. And then, sa gawain 1. So, ang gawain dito, gawain 1, ang <coughs> sabi niya, panuto, isahin mo, itala ang mga sumusunod na hiningi sa bawat kahon. So, meron tayong kahon 1, 2, kahon 3. Uh, sa bawat kahon, meron kang ilang ibigay. So, dito tayo sa una, magbigay ng tatlong bagay na pumasok sa isip mo kapag narinig mo ang bansang Korea. Diba? Napakasimple lang. Kapag narinig mo ang salitang or bansang Korea, ano ang unang tatlong bagay na pumapasok sa iyong isipan? So, sulat mo lang 1, 2, 3. And then, number 2, Magbigay ng dalawang bagay o lugar na nais mong makita sa bansang Korea. Yan sa mga BTS fan, mga K-pop fan dito. Yan. So, ano yung uh, bagay, dalawang bagay o lugar na gusto mong makita sa bansang Korea? Isulat dito sa ikalawang kahon. Sa pangatlong kahon, isa lang ang ibibigay, magbigay ng isang tanong. Isang tanong, isang sagot sa bansang Korea na nais mong hanapan ng sagot. Di ba? Madali lang yun. Okay, yun yung gawain one. So, isulat sa tatlang ang sagot. Or sa inyong sagotang papel, sa yellow paper. Okay, sa gawain two, hula motion. Yan. Anong gagawin? Bilugan ang may kling sambitla. Yan. Ang may kling sambitla or phrase. Okay? Sa bawat pangungusap. Yan. And then, isulat ang damdaming ipinapahayag sa patlang bago ang bila. Yan. Uh, doon sa may kling bitla, ibig sabihin kung ano ang uh, nagpapakita ng damdamin. Yan. So, bilugan ang or isulat. Isulat or bilugan yung phrase na nagpapakita ng damdamin doon sa sa pangungusap. Okay? And then isulat yung damdaming ipinapahayag. Okay? Sapat lang bago ang bilang. So, pipili kayo na kung ano ang damdamin na pinapahayag ng pangungusap. Okay? Ito yung mga pagpipilian sa kahon. Okay? 1, 2, 3, 4, 5 lang yan. And then, dito madali lang. Gawain 3. Ayusin ang mga larawan batay sa wastong pagkasunod-sunod ng mga pangyayari sa pabulang ang hatol ng kuneho. Gamitin ang bilang 1 to 5. Isulat sa bilog ang inyong sagot. Yan. So, 1, 2, 3, 4, 5. Kung sino lang yung uh, una, okay, yung pagkasunod-sunod nila. Okay, dun sa dun sa uh, pabula na binasa ninyo or pinanood ninyo. Okay? And then, mga karagdagang kaalaman lang, dito tayo. Yan. Mga paraan ng pagpapahayag ng damdamin. Yan. So, babasahin ko lang na mabilis. Maraming emosyon o damdamin tayong nararamdaman. Okay? So bilang tao, syempre, meron tayong emosyon. Yeah, Habang binabasa ang pabula, maaring hindi pare-pareho sapagkat iba-iba naman ang pananaw ng bawat tao. Meron ding iba't ibang paraan ng pagpapahayag ng emosyon upang epektibo nating maiparating ang ating nararamdaman. Ating alamin ang iba't ibang paraan upang sa gayon ay magamit natin ito sa pang-araw-araw na buhay. Ang mga sumusunod ay iba't ibang paraan ng pagpapahayag ng damdamin at emosyon. Una, mga pangungusap na <coughs> wala. Mga pangungusap na padamdam. Yan. When we say padamdam, ayan, exclamation point. Ayan. Ito ay may ay mga pangungusap na nagpapahayag ng matinding damdamin o emosyon. Yan, ginagamitan ito ng antas na tandang damdam. O yan, exclamation point. Yan, tulad nito, halimbawa, ay, nandyan na ang mabangis na tigre. Yeah. <laughs> Medyo hindi lang ako marunong sa ano, pero yun yung gusto niya sabihin. Parang mayroon siyang pagkabigla. Yeah. merong urgency sa kanyang pang uh, pangungusap may tandang para no. Okay. Ano yung emosyon na pina, pinakita niya on? Yeah. di ba? Pagkabigla, pagkagulat, yeah. or meron yung pagkatakot. Yan. Yeah. So, pangungusap na padamdam. Okay. may link sa bitla. Wait lang When we say makling sambitla ito ay mga sambitlang iisahin or dadalawahing pantig na nagpapahayag ng matinding damdamin yan tulad ng ehey naku tuwag lagot yan so ibig sabihin noon yan matinding damdamin yan so kahit may kli lang yung uh, salita o yung pantig yan meron siyang pinapahatid na na damdamin or, or emosyon. Okay? Yan. Kung meron siyang uh, pinapahayag doon sa ating binabasa. Okay, number three. Mga pangungusap na nagsasad ng tiyak na damdamin o emosyon sa ibang ng isang tao. Yan. Mag-scroll niyang manin. nini. Kadalasan, ito yung mga pangungusap na may anyong pasalaysay, kaya mahihinuwang hindi gaano matindi ang damdaming pinapahayag. Subalit so, maaari rin ito maging pangusap na padamdam na nagsasaad naman ng matinding damdamin. Yan, meron tayong uh, ilan to? 1 2 3 4 5 6. Yung kasiyahan, <clears throat> pagtataka, pagkalungkot, pagkagalit, pagsang-ayon at pagpapasalamat. Yan, meron po tayong halimbawa jaan na maaari maging basihan. Okay? And then lastly, pang-apat, mga pangusap na pagpapahiwatig ng damdamin na hindi tuwirang sa hindi tuwirang paraan. Yeah. so, limbawa, nakakalungkot isipin, isipin ang tauhan ay sumakabilang buhay na. Yeah. kaulugan, kahulugan, pumanaw. Yeah. When we say so, sumakabilang buhay, ito yung ibang... Yeah. parang nagtataglay sila ng malalalim na salita. At kapag sinabing, so makabilang buhay na, so ano ang damdamin na pinapakiwatig doon? Siyempre, kalungkutan. Okay? So, yun po ang mga iba't ibang paraan ng pagkilala sa mga damdamin. Okay? And then, kasunod noon, meron kayong gagawin sa gawain 4. Ang gagawin, damdamin ng tauhan alamin. Basahin ang mga dayol, dialogo ng tauhan sa hatol ng kuneho. Yan. Ano sa palagay mo ang nararamdaman ng mga tauhan ng sinabi ito? Isulat ang sagot sa nakalaang kahon. Yeah, so basahin yung dialogue ng tauhan, 1 to 5, and then ano yung damdamin? Yeah, pwede kayong pumili dito sa anim. Yeah, A, B, C, D, E, F. Yeah, okay, so uh, ilagay lang yung damdamin. Okay? And then lastly, gawain five. Yan. Yeah, anong gagawin dito? I-selfie na yan. Yan. Anong gagawin? Gamit ang cellphone, kumuha ng larawan sa mga pangyayaring nangyayari sa loob ng inyong tahanan na nagpapakita ng iba't ibang emosyon. Lahat naman may cellphone, di ba? Yan, selfie lang. Yan, kamukha ng halimbawa sa ibaba. Yan, kumuha ng larawan sa mga pangyayaring nangyayari. Pangyayaring nangyayari. <laughs> pangyayari sa loob ng inyong tahanan na nagpapakita ng iba't ibang emosyon. Ano ba yung gustong emosyon na gusto mong ipakita? Lagyan ng caption ang larawan at ipaliwanag ito. Sa pagkuha ng larawan, gamitin ang paraang selfie. Mga emosyon na kailangan ipakita. Una, galit. Yan. Kalawa, saya. Yan. Pwede ano na lang, sige, scripted na lang. Kilig, lungkot, at inis. Yan. So, bali, limang larawan ang ipapakita ninyo. Yan. So, ipm ang guro. Yan. Ipm ang guro sa FB Messenger. Lagyan ng caption at ipaliwanag. So, bawat bawat larawan or picture, meron siyang caption, meron siyang pagpapaliwanag. Okay? So, meron tayong halimbawa dito kung nakikita nyo. Yan. Ang kanyang halimbawa ay galit. Yan. Gagalit yung nanay. Yan. Ang kanyang caption, due date. si Judith. Due date. Yan. Ang paliwanag, makikita ang galit, ang galit ni nanay at tatay nang makita nila ang bill sa kuryente at tubig na lubhang tumaas. Yan bakit sila galit? <laughs> dahil tumaas ang bill ng kuryente. Yan dahil sa sa no, maghapong panonood ng TV <laughs> at tubig na lubhang tumaas. Yan so yun po yung gawain file. Okay? Any question? May question ba sa mga gawain? Meron o wala? Okay, mukhang wala naman. All right. Sige. Kung walang question, yan. So, i-upload ko yung ating uh, LAS sa ating Google Google Drive and sa Google Classroom. I-assign ko as your assignment. Okay. Kung walang question, sige po. That's it for today. Paki-open ang camera. Mag-picture lang po ako. Para lang sa ating photo, photo op. So, mas yan. Okay. So, picture po, harap sa camera, open po ang camera. Yan yung iba, naka-off. May tabay kayo. Jeric. May tabay, Jeric. Okay. So, harap sa camera. One, two, three. Isa pa. Harap sa camera. Bakit naka-off yung iba. Mm -hmm. Open ang camera. Wait lang natin mag-off. Ay, mag-on. Okay, one, two. Okay, so that's it for today. At yon, sana ay naunawaan nyo ang mga kailangan nyo gawin. Kung may additional question kayo, so PM na lang po sa FB Messenger. So, group chat na Okay, so kung walang question, pwede na po tayo mag-leave ng GMIT. Okay, God bless Hi. us all. Magandang good day, umaga. Good day po, sir. Good day po, sir. Thank you, sir. Thank you po, sir. Good day po. Thank you po, sir.